mens rea in a crime, mga kaigsuunan. Anang state of mind bitaw sa tao, no? The moment nga hitabo may galang krimen, dili lang na siya simple nga guilty mind. No, dili lang siya may gala simple nga kinibang guilty nga hunahuna magayagala, but it is the state of mind may gala sa usa ka tawo. The moment mga igsuon nga iyang gihimo o pahitabo, aga gi-perpetuate niya ang usa mga igala ka krimen. Bullseye! Bullseye! Subayon mangyapon na siya, di man ingon nga automatic paslak ka dayon, no. Ato paminahon may galang kapulisan kay matod pa suportado na nila ni. Sige daw, palihog ko. XFM Katropa! As far as the Philippine National Police is concerned, merong isang senador na nagbumungkahi na pababain yung edad na papanagutin yung mga batang na-involved sa krimen. Is the PNP in favor of this amendment? The PNP is supporting the lowering the age of criminal responsibility po. Age what, Colonel? We are thinking 12 years old. 12. Sir, going back po dun sa Juvenile Justice Welfare Act, why does the Philippine National Police support the lowering of age to 12 from the current 15? Hindi naman po linggid sa kaalaman nyo siguro, ma'am, na medyo nagkakaproblema na po tayo. As a matter of fact, we studied yung data, yung statistics po natin, medyo tumataas po yung nai-involve na mga CICL, yung mga children conflict with the law. CICL may Kaya galatawa? po sa amin ay titignan rin po naman kung may acted with discernment, di ba? Hindi mo naman kumbaga arbitrarily na kasama na kagad sila. Titignan pa rin naman po kung alam naman po nila ang kanilang ginagawa. And base po dito sa data na sinasabi ninyo, ano po yung pinakabata na na-involve doon sa mga crime cases? I cannot tell you with certainty right now, but as young, we have as young as 9, ganun po na, although not that serious na mga krimen po. And last na lang po, quick clarification lang. Yun pong sinasabi ninyo kanina na ang kinoconsider possibly baka online community yung may malaking influence dun sa dalawang minors sa Tacloban. Does it mean na sineset aside na po natin yung angulo na bullying, or do we still consider other angles? Ilang angulo po yung tinitingnan natin? I don't think that it's mutually exclusive po. They could have been bullied and then it further strengthened yung influence Correct, po correct, ng correct. online content sa kanila. Alright, wala mo maputol, ha? Ay! As far as the Philippine National Police Alas 8:30, tanggalan na to, tanggalan. Alas 8:38 na, magahigala ang Dagnas Buntag. No, kuha na nagab nga video kay mubalik na punto. Mopito na yung rason sa unang ako yung ginaputol siya, Gab. Ako yung ginamano-mano, pero sa karon di na gina ako makaya. Mahire na siguro kung usa nga kuan kining ako ang PA nako sa bulsay, ako lang magsweldo. No? Paamuto na ako ning akong mga tigtanaw, pag piso-piso ra ko. Piso kada adlaw. Na ako'y 500 ka viewers, anay mo tanaw 500 mga igala, moabot og piso. Kuan na. Alas 8:39. Now, mga ginikanan kamo